Muling ginawaran ng parangal ng pribadong sektor ang mga natatanging alkalde sa buong Pilipinas. Pero ang alkalde po ng Arayat, hindi lang isang beses nakatanggap ng award. Ang balitang yan sa report ni Rainiel Pawid. 2015, 2016, 2017 at 2018. Please, round of applause to Mayor Emmanuel M. Alejandrino. Ibigay yung award is magiging totoo. Gagawin namin ang aming makakaya dahil inamon nyo kami. Kung totoo nga kami mga leader ng aming mga bayan, dapat pakita namin na napawalad namin ang kanikanyang mga bayan namin. Sa apat na magkakasunod na taon, tinanggap ni Arayat Mayor Bon Alejandrino ang Most Outstanding Mayor Award na mula pa sa Superbrand Marketing International Incorporated na isang pinagkakatiwalaang pribadong kumpanya sa Pilipinas man o sa ibayong dagat. Ginagawaran ng Superbrand Award ang mga politiko, profesional at mga kumpanya na nagdulot ng pagbabago sa lipunan. Proyektong pangkalusugan, pabahay, edukasyon, kalsada, peace and order, livelihood at turismo. Ilan lamang yan sa mga susi kung bakit muli na namang iginawad kay Mayor Bon ang prestihiyosong award. Sabi pa ng alkalde, panahon na upang sumulong ang kanyang bayan at patunayan na malaki ang potensyal ng Arayat na makipagsabayan at maging syudad. Kaya naman ang planong Arayat 2021 ay sesentro sa kagustuhan ng punong bayan na maging lungsod ang progresibong bayan. Sisimulan nila ito sa pagpapatayo ng kalsadang diretso mula Arayat at Clark. I will try and will do my best na maging city ang Arayat because sa totoo sa mga proyektong nilatag ng aming lokal na pamahalaan, mabubuksan ng kalsadang palabas na ng Clark International Airport. Ipinagmalaki rin ni Alejandrino na sa kabila ng kagustuhan nilang sabay-sabay na umunlad ang mga Arayateño, hindi naman daw nila isasantabi at pababayaan ang estado ng kanilang kalikasan. Kaya naman mananatiling mukha ng Arayat ang kanilang national park. Nakipagsapalaran kami, pinilit namin nakipagmuha sa DNR, so binigyan kami ng pagkakataon at nakumbisya namin yung nasa loob na gawin namin itong national park, hindi tapunan ng basura at ginawang putahan nung una. So napakita namin sa konting pamumuhay ng munisipyo, napahunlad namin ang national park namin. Sabi nga nila, behind every man's success is a woman. Kaya naman si Ginang Maria Lourdes Alejandrino, ang kabiyak ni Mayor Bon at leader ng samahan ng mga kababaihan sa Arayat, ibinalik ang pasasalamat sa lahat ng kanilang pinaglilingkurang mamamayan. Ito pong karangalan po ng mister ko, hindi lang po buong pamilya, kundi buong sambayanan po ng Arayat, hinahandog po namin ito. Higit po sa lahat, ang asawa ko, proud po talaga ako. Samantala, kasamang pinarangalan ni Mayor Bon Alejandrino ang iba pang natatanging alkalde mula sa gitnang Luzon. Sa 23 alkaldeng ginawaran ng Most Outstanding Mayor Award, 10 ay mula sa Central Luzon. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.